Mga kapobre, ay mga palangga, kain ako ng first time ko kumain ng ganito. Nakita ko lang yung isang bata, yung subscriber, yung followers ko. Yan kumain siya ng, ang pangalan nila dito sa tawag nito sa Taiwan, Tapay Chai. Ano ata yung Chinese cabbage, diba? Kasi ang cabbage talaga na natural is yung bilog. Siya hindi siya bilog, yung parang oblong. Masarap siya. Lamig man siya. Nga pala nga itry nyo. Lamig siya. Crunchy crunchy. Wala lang kaming yung pang salad bitaw. Salad na pang salad ba? Wala dun may anong pang salad. Pwede po na siya itusnob sa kuan ba sa suka, no? Sa suka. Sa kusisang. Mga Bisaya diha. Tusnob sa kusisang. May kusisang. Ano na lang. Tusnob na to sa patis. Diba? Wait lang. Magkuha ko patis mga palangga ako. Sa patis. Ayan. I use this patis. Ang tawag nila dito sa Taiwan, xiangyo. Ayan, xiangyo. Masarap siya. Ayan, tusnob. Lami kayo. Ko ani ko cinta sa akong salamin. Ayan kayo, di ba? Daghan na kay uban ninyong lola. Oy, sus Ginoo. Pasag din ang uban niya. Kung sa Bisaya pa ba, lami siya por buyag jud, lami siya, masarap. Yung litos, iba yung litos. Ito siya, cabbage. Kain na cabbage. Kasi sabi ng iba, gaganda ka daw pag nakain na cabbage. Agoy, sana all magwapa ko. Ano ba yun? Sus, Ginoo. Pero, sus. Nagpunta dito sa kusina yung alaga ko. Siguro akala niya, ba't nagayama na naman ko dere. Nagsalita naman ako mag-isa. Mag-usisa kasi yan yung matanda ko, mag-usisa. Ginagawa ko. Masarap to siya mga palangga. May patis. Ay, may ano sana. Hindi na lang ako mag-ano ng kalamansi ba. Tapos, may sili, di ba? Masarap. Pero hindi na lang. Ito nga. Asgad ba? Pagkaayo sus Ginoo ko. Asgad siya. Kasi baka mamaya magka-kidney pa ko. Uy, Ginoo ko.
Mukha lang, ano, wala, uy. Masarap talaga pag yung, ano, no, yung mayonnaise para pang salad. Masarap siya, no? Marag ako ba, masarap? Joke. Mga palangga, malapit na ako mag-tricky. Tulungan nyo naman ako mag-tricky na ako. Tapos, pag makaano na ako, tawag nito yung maka half shot na. Ay, half shot, ano yan, basketball? Nakakuan ako ba? 500. Terus kanus apa ako maka 500 eh. Pero, laban lang. Kung kaya nila, kaya ko rin. Kaya ikaw na nanood ngayon, kaya mo din. O, di ba? Kaya natin lahat. Totoo itong cabbage. Cabbage siya sa Chinese. Ang pangalan nila dito, Tapay Chai. Sa Chinese. Pero sa ano, Chinese cabbage. Kasi mostly sa cabbage sa atin sa Pilipinas is bilog. May cabbage din dito. Ang cabbage ng tawag dito nila sa Taiwan, yung bilog lang. Kulichay. Di ba? O man, may matutunan kayo sa akin. Kulichay. Kulichay. Ang tawag nila dito sa cabbage. Kulichay. Cabbage. Ayan. Ito naman, cabbage siya. Ayan, cabbage din siya. Talsikan ko, Ginoo. Basta tabian. Ano siya? Yun nga. Tapay Chai. Chinese cabbage. Di ko alam ano sa Tagalog. Basta. Tapay Chai. Sa Chinese. Tapay Chai. Nagasilip-silip akong lula diya sa CR ba? Akong lula na sa CR. Nagasilip-silip siya doon. Nagasilip-silip siya sa ano ba? Sa pintuan. Sa bangag. Silip-silip siya sa kuha kayo. Nagayaw-yaw ko. Kitaan ko niya. Pag nakita ko ni Lola, nagkain ako ng ganito na hilaw o kahit kanin, nagkakamay ako. Sabi niya, wala bang chopstick or kutsara? Ganyan. Ganyan ang Lola. Yung gulay na yun, dapat i-ano ko, lulutuin. Ano na ba? Hindi ako nagkaklaro, gaano. Ilang minutes na? 9 minutes na, o, di ba? 9 minutes na. Hindi ako gaano makakita kasi hindi ako nagsalamin. So, totoo ang salamin. Hindi naman yung salamin ko. Para akong nabinta anyos ba, no? Dami pang white hair. Diyos Ginoo. Ang inyong tagapaglingkod, si Siki Horian, ang pobreng Bisaya na nagbibis dito sa Taiwan. The 48 years old.
Ayan. With 4 grandchildren. Yum, yum. Sarap. Sausaw. Di ba yung um, litos. Masarap talaga yung litos. Promise. Pag yung mga barbecue, mga ganyan, binabalot siya, di ba? Binabalot yung barbecue doon sa litos. Masarap. Last subo. Naubos din nako ay, nahorot din nako ay, sus Ginoo. Again guys, siguro naglaway din kayo. Naglaway din kayo sa hindi ba? Sa mukbang ko na tapay chai in Chinese, Chinese cabbage sa English, hindi ko alam, in Tagalog kung ano yan. Basta, yun lang ang nalaman ko. Tapay chai in Chinese, then Chinese cabbage in English. Yun lang. Again guys, to all my followers of my FB page, Siki Horian ko, thank you so much sa inyong lahat. Each one of you, galing sa puso ko. Ayan. Salamat ng marami sa inyong lahat. Kung di dahil sa inyo, wala din ako. Ayan. Sana magtulungan tayong lahat. Sa mga followers ko din, sa mga subscriber ko sa YouTube channel ko, ang Pobreng Bisaya. Ayan, Pobreng Bisaya TV. Ayan. Yan ang YouTube channel ko. Salamat ng marami. Mega shoutout pala sa mga followers ko din sa YouTube channel. Happy New Year. It's one of you to all my viewers. Kabusing GM, first number 1 yan. Pugong Biyahero, Kalingap Rab, ayan, Kalingap Tata. Sino pa ba? Basta marami akong mga Hindi ko na kayo isa-isahin. Kay Elsa Barty Vlog, Rene Barty, ayan. Mag-asawa yan. Salamat ng marami sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa YouTube channel ko, na kahit wala namang kaano-ano yung mga content sa Pobreng Bisaya, o diba? Sa Siki Horian ko na FB page, thank you so much to all my followers na kung saan nasulok na mundo. Ay, nakita niyo yung pagmumuka ko. Ay, grabe. O, diba? Basta, ay, naganak ko. Salamat ng maraming mga palangga ko. Ayan, sa mga followers. Thank you so much. Magtulungan tayong lahat. Sa mga hindi pa nakapagsukli, bigyan na sukli. Magbayad. Nabigyan na kayo ng sukli, or nabigyan na kayo ng ulam, balik nyo naman yung sukli. O nagbayad na ako sa inyo, or kusa ako nagbayad sa inyo, nagbigay na ganyan, balik nyo naman yung sukli. Oy, Ginoo ko, kailangan ko rin yan. Di ba? Pareho tayong nangangailangan. Kaya ako din, din ako for myself. Kumbaga, nakapag-follow na kayo sa akin, wag nyo naman akong ganyan kaagad, kasi like ni minsan ako like expire season, or ni minsan sabihan na
na off limit na ako, o di ba? Hindi na ako pwede mag-follow, mag-comments, ganyan, or mag-thumbs up man lang. Hindi pwede. Kaya, ano lang naman. Yung sa akin lang is, kumbaga, na-follow kita, huwag naman nang i-shoutout ko pa dyan or i-screenshot ko pa tapos sabihin na, oy, dadang, Inday, balikan mo naman ako. Yung ulam ko nasaan na. O, diba? Huwag naman ganon. O, diba? Basta yun lang, guys. I hope it's soon of you na nakita nyo yung mukbang ko na, tawag nito yung Chinese cabbage or tapay chai in Taiwan language. Ayan. Nag-enjoy din kayo, naglaway-laway din mo. Again, guys, dito na magtapos ang video ko sa madaldal na matanda na nagbibis dito sa Taiwan. Again, thank you so much. God bless everyone. Mag-ingat tayong lahat. Ako'y sa aking lulutuin. Ayan. May natira pa. Yung mga green na yung kinakain ko, yun ang igigisa ko. Tapos yung sa pinakaloob, super crunchy. Masarap kainin. Yun ang minangat ko. Again, guys, love you. God bless everyone. Bye-bye. Hello, oy. Marot ko ano ko. Bye-bye.